Guys, extra muna ako dun sa bus. Drive ko muna ito. Ganda oh. Drive ko muna itong bus. Sino bang gustong pati dyan? Gusto nyong bumiyahe? At ako'y mag-extra muna ng bus. Sinong gustong sumabay dyan? May gustong sumabay. Si istong nagwapuhon, wala kami ka-ispila. Wala siya'y trabaho, wala sa siya'y asawa. Nakahukom, manimpalan na lang siya. Milarga sa Manila, sa Maynila siya milarga. Damay kutos ang iyang dala. Sa Maynila iswatir ang Pinoy ananiya. Kay dituan diwan it ang iya nga sistema. Isulod siyang trabaho nga illegal delikado. Nahimo siyang drug pusher, nahimo siyang drug pusher sa Cebu ug